guys! Welcome back sa aking channel. Walang magawa today. Isip ko kasi, oopsan. Kung may narinig ba kayong ingay sa background, I'm really sorry. Pero today, gagawa kasi ako ng parang organize my vanity. Itong vanity na to, regalo sa akin by Tita Mercy and yung family ng dad ko. So, thank you po. Nung 18th birthday ko pa. Pero, inassemble namin ito nung mahal na araw. Right now, napakagulo and I really need to, ayusin ko yung vanity ko. So, sobrang gulo na. Ang tagal ko na huling naayos to. Kasi every time na pag-aalis ako, magulo. Naiiwan kong magulo. And minsan pagka-uwi ko, tinatamad na akong ayusin. So, today, ayusin natin siya. Pati yung mga makeup ko, pati yung vanity ko. May dumating din sa akin package, which is from Prime Rose. Mamaya, papakita ko sa inyo. I-shoot ko rin siya. Maliit na shoot lang. Kasi brand ambassador kami dalawa ng pinsa ko doon. And suddenly, di pa ako nakakasa ng picture sa kanya, yung video. Since this last days, ako'y tinamad at nilagnat ako. Di ko alam kung bakit. Di ako sinipon. Pero in good terms right now, I'm okay naman. So, yeah, papakita ko sa inyo yung vanity ko kung gaano kagulo. Pasensyahan nyo na. So, guys, gusto niyo ba makita ang kagulo ang aking vanity? Nakikita nyo man yung mga plastic. So, i-ready na natin. So, ayan, sobrang gulo. Pagpasensyahan nyo na. O, diba? Ilang araw ko na rin kasi di na ayos. Pero ayusin ko tong mga makeup ko. Marami akong makeup dito. At yung isang drawer dito nasira. Wait, papakita ko sa inyo, guys. Ito yung nasira, yung pinakadulo. Ito, oh, ayan. Dito kasi nilagay ko yung mga jewelry ko, yung, sorry, yung mga jewelry ko, yan, yung mga panali ko. And dito kasi sa, dito, oh, may tinapay pa ako. Oh my God, I'm really sorry, guys. Dito yung mga makeups ko, dito yung mga pang brows ko, pang eyes. Dito yung mga eyeshadow ko, yung mga powder, mga blush, ayan. Tapos dito, yung sa mga hair tools ko, like, yung blow dryer, yung hair curler, ganyan. So, isa-isahin ko. Tatanggalin ko muna lahat yung mga nandito. And actually, kakailanganin ko to mamaya sa shoot. Mata. Itong rose gold na brush holder ata to. Pero yan, binili ko lang siya sa Shopee. Dalawa na binili ko. So, ayan. Ito mga box. Ayan. Gawing organize. Kasi tutulad dito. Actually, box to, ayan. Nakikita nyo? Ayan. Box, pinaglagyan ko nito mga brows na to. So, ang gagawin ko na lang patayo. Pag ganyan. So, I think kakasya naman. O sana. Sana kasya, guys. Seryoso. Pero, ayan. Kasi, dito sa likod kasi yung mga falsies ko. Ayan. Tapos, dito may mga lipstick pa ako. And all that kind of stuff. Tapos, dito, kagabi ko lang nilagay. Sorry na. Yan yung mga powder ko. Sorry kung nagbubura na ako. Ayusin ko siya. Tapos mamaya magbabanity tour tayo. So, ayun. So, start ko na mag-ayos. What do I have to say to keep you by my side? How to start and then liquefy. Need you here to tell me that I'll be okay. Maybe one, loving two, and now it's 3 a.m. Thinking what if it's you and me? At the end, maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home. So now, talagang ng mga brush ko kasi dito ko i-design yung mga lip tints mamaya. Pero ito yung lip tint na i-unpack ko mamaya. Itong yung Prime Rose. Ayan. Sorry kung maliwanag. Pero ayan. Ito yung Prime Rose. Hindi ko pa siya nabubuksan, honestly. Pero bubuksan ko siya mamaya. Pag tiniktok ko siya. Falling in, learn to swim like I never know. I see it now, that everything will be okay. With no small doses, smell of roses. Can't get enough of you. Can't wait to love on you. I know that you're coming back home.
patience. Hoping you So, ayun guys, kakatapos ko lang ayusin yung Vanity. Mamapakita ko sa inyo, itutour ko siya. Pero today, ibibideo ko lang ito. Isisingit ko na lang dito sa vlog. Yeah, i-tiktok ko siya as a opening for the product. So, ayun. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I will not pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. What do I have to say to keep you by my side? Heart is starting to liquefy. Need you here to tell me that I'll be okay.